Wedding o kasal ang regalong tinanggap ng tatlong kopol sa Kadaratan, Bacara, Ilocos Norte mula sa kanilang kinabibilangang care group sa Kadaratan West. Idinaos ang kanilang pag-iisang dibdib matapos na sila'y mabautismuhan ang detalye ng kanilang selebrasyon, balitang hatid ni Mike Daniel Subala. Hello. Bukod sa pagdadala ng mga kaibigan sa katotohanan, mapapasana all ka sa Care Group Ministry ng Kadaratan West Company of Believers sapagkat meron silang mga kakaibang sorpresa para sa mga bagong kaanib dito. Sinong magakala ng iyong araw ng bautismo ay nangyaring araw din ng iyong pag-iisang dibdib ng iyong asawa? Ang karanasang iyan ay naging posible sa sama-samang pagtutulungan ng Kadaratan West Care Group Ministry para kila Roger and Lila Viernes Jansen and Rogelin Bartolome at Marnie at Ezilend Vinoya. Ang uh, Kaderatan West kaliwit Libong muli na namang pinakita ang magandang klase ng pag-evangelize ng uh, nag attend sa kanila mga evangelism ay nabigyan na naman ng pag-asa. Uh, hindi sila kasal pero ang church ay nagsama-sama ang kanilang mga resources upang magpakasal ang tatlong mga Pamilyang interes po nila. Ang ideya sa nangyaring kaganapan, These three couples, the problem was they were not yet married and so the church uh, decided to give them a gift since we consider marriage as a very important thing. So through, through the providences and blessings of God, this mass wedding happened and our hearts are overflowing with joy and we give back all the glory to God. Inaasahang magpapatuloy ang ganitong kaganapan ng nasabing care group. Uh, ang programang ito ay kakaiba at alam kong isa ito sa mabisang pamamaraan ng Care Group Ministry upang sa ganun may pakita yung pagmamahal at suporta sa mga bagong kaanim ng iglesia at upang sa ganun din maramdaman din nila yung na sila'y belong at welcome sa iglesia. Kaya tayo po'y umaasa na mayroon pa pong mga programang katulad nito na siya pong magpapatibay at magpapanatili sa kanila sa iglesia. Sa pag-abot sa ating kaibigan, dadalhin ka ng care group ministry sa maraming posibilidad. Nagpapasalamat rin kami sa mga nag-coordinator nito sa lahat ng mga kapatid natin dahil sa hindi namin inaasahan eh napakaganda itong blessing ng Panginoon. Layunin ay magatid ng balitang may pag-asa, Mike Daniel Subala para sa Hope Today, NPUC News.